Okay, so para po doon sa mga maghihilig ng mga challenging part sa exam. Okay, so this might uh, be challenging, no? especially for beginners. Okay, so ang instruction po nito is Taong kuril ko, anung anong gosol, kurusip Okay, so mati anong got. So it just means guys, incorrect no? Incorrect. So pag may nakita kayong mat si anong got sa instruction, so meaning niyan po is diyan sa baba sa mga choices, hahanapin mo lang yung nagsasabi ng mali. Okay, yung false statement, kumbaga. Okay. So ngayon, ah uh, Try nating basahin yung first sentence guys sa paragraph. So actually, apat na sentence po iyan. Okay, apat na sentence. So hindi siya masyadong mahaba first is Wegu Gilyok Sangdam Center. Nun. Okay, so my marker na nun. So it just means, guys, this is our topic. No, ito yung pinag-uusapan, guys. It talks about Wegu Gilyok Sangdam Center. Okay, so ano ibig sabihin nito? Okay, so Wegu Wegu, guys. Uh, I guess familiar kayo. It means foreign. No, foreign. Weguk. Okay. So, meron ding Ilyok. So, ang pagbasa niyan guys, correctly is Ilyok. Hindi Inryok or Inlyok. Kasi itong niyon sa baba, pag nasundan siya ng Lil or otherwise, mag, basta pag niyon at saka Lil, yung N nagiging L na rin. No? Yung pagkabasa po ha. Pero yan po yung tamang spelling. Okay. Okay? So that is why yung pagkabasa niya is Iliok. Okay. Iliok. Wegu giliok. So it means guys, Iliok means manpower. Okay. Or human resource. Ganun. No? So sangdam. Sangdam means counseling. It can also mean advice. No? Depende sa context. And center. Okay. So English. No? Center. Pegu yok Sangdam Center means a uh, foreign manpower counseling center. Okay, so ano bang ibig sabihin nito guys? Okay, yogi eso mo halsu isoyo. Okay, so ano ba yung pwede mong gawin dito? So actually dito sa paragraph malalaman mo kung ano yung pwedeng uh, gawin mo dito. Okay? So okay, wegu gin Okay. So wegugin kuluja okay so ano ibig sabihin yan guys so wegugin ah wegugin weguk again foreign and then yung in na part yan guys indicates person so wegugin meaning foreigner okay wegugin so kuluja okay tulad nito guys no hindi gunroja hindi genloja kundi kuluja okay kuluja so it means worker So, wegu gin gluja means foreign worker. Okay? So, foreign worker, mga EPS, no? Ganon. Then, meet. So, I mean, yung meet, guys, it means end. No? Okay, end. Okay, so, saop ju. Okay, saop ju. Guys, guys, is yung mga business owner. Okay, so, saop ju eh gonggong jiwon okay so gonggong jiwon guys gonggong jan means public then jiwon means support so gonggong jiwon means public support okay so public support wehan okay ul guys uh for no kumbaga para okay para kay Nino ganun ul wehan Giguan means institution and then imnida it is okay so it is an institution daw for the support or for the public support of what for the business owner and for foreign workers itong counseling center for foreign manpower or foreign human resources ganun okay So again guys, itong Wegu Gilyok Sangdam Sento daw is institution siya para sa public support ng mga business owner at saka ng mga foreign workers. Okay, yan po yung ibig sabihin ng number one. Okay, so next sentence, tayanghan. So from the verb tayanghada, okay, tayanghada is it means variety. Okay so marami no variety variety na or magkakaiba na we google. Okay, we google Okay. So we guk, guys means foreign and then the o language. Okay, so we google means foreign language and ru through or using. Okay. So meaning uh, using foreign language daw na marami na, na iba't iba ganun. Okay? So, using the varieties of foreign language, sobis, okay, sobis, okay, sobis means service, okay, and then, duegu iso, okay, duegu okay. iso, okay. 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 uh, dueda means, it has a lot of meanings, guys, but yung dueda dito, it means work, no, so work, so for example, guys, uh, hand, handphone deyo, meaning the phone is working. Okay, so gumagana. Kumang kumbaga guys sa Tagalog itong tuego iso gumagana. Okay, so meaning gumagana daw yung services through foreign language na ibat iba. Okay, dayanghan. No, okay dayanghan. Okay, so dayanghan tuego goro. Service iso. Okay, and then 한국어, okay. 한국어 means Korean language. 한국어를 잘 모르는 글로자도, okay. So 잘 means well. 모르는, okay. From the verb 모르다 means to do not know. Okay. So to do not know well Korean language. Okay. 한국어를 잘 모르는, okay. 이동는 that is. the modifier form of the verb. Okay, so it just means, guys, sa Tagalog, na, no? It has the nuance of na sa Tagalog. And then, kluja, okay, kluja means foreign worker, and do means also. So, also daw, foreign workers na hindi alam mabuti yung Korean language, shipke. Okay, so, from the verb, shipta, means easy and then yung ke guys usually it adds the nuance of L Y so therefore ship ke easily okay so tom okay tomur okay who means help okay tomur 받을 su so from the verb patta which means to receive and su isnida means can So pwede daw you can receive help easily sino also yung mga foreign workers na hindi alam mabuti yung Korean language tapos gumagana yung services using different language or varieties of language yun po yung ibig sabihin ng number 2 guys no na sentence okay so ngayon try nyo pong i-check dyan sa mga choices yung nagsasabi ng Korean language. Okay, no? Talks about Korean language kasi dito, guys. So, Hangugorul. Char, Murunun, Gluja. Okay, so, nasa choice 1, no? Okay, so, Hangugmal. Hangugmal gwa, Hangugonun. Isot hamariyeyo. So, they are synonyms. So, anong sabi sa number 1, guys? Sangdamun, 한국말 잘 아는 사람만 받을 수 있습니다. Okay, so 한국말 잘 아는 사람만. Okay, so 한국말 잘 아는 사람만. So 한국말 Korean language, 잘 means well. Okay. Then dito, 아는 from the verb 알다, which means to know. So, pag modifier form niya nawa wala yung l i So it becomes 아는. Okay so therefore uh, marunong na tao. Saram. Saram guys means tao. Meaning tao na marunong mabuti or marunong can do well or know well Korean language. Okay. Then itong man guys only, no? And then padul su isu can receive. So nakakatanggap lang daw only yung tao na marunong magkorean ng ano ano yung tinatanggap na yung canceling na yung sangdam so meaning guys sabi niya sa number 1 only the person who knows korean well can receive canceling okay so sa number 2 sabi niya dito hangugeoreul jal moruneun geulojado doomul padul su isseumnida so yan po yung sabi diyan sa, sa paragraph no sa sentence number 2 natin. So, salungat po siya, guys. No? Kasi itong kluja, ito yung saram na tinutukoy dito. And itong sangdam, guys, ito naman yung toom na tinutukoy. Okay? So, therefore, uh, sabi sa number 1, yung marunong lang daw mag-Korean yung pwedeng makapag, baka receive ng services, no? Ng counseling. Sabi sa paragraph, hindi. So, therefore, mali yung number 1 ito yung uh, kumbaga wrong statement dito sa choices no so therefore ito na possibly yung tamang sagot natin no pero try pa rin nating uh, discuss yung remaining part baka na mali lang tayo okay okay but before that basahin natin yung next sentence yogi eso chonwa sangdamgwa pangmun sangdamun halsu isumida Okay, so ito musun tusiyeyo. Ano ibig sabihin nito? So, yogi eto, Yogi, guys, means here. So, Yogi is in here. Dito. Okay. So, Yogi 화 s Tonwa Sangdam. Tonwa means uh, telephone. Then, Sangdam means counseling. So, t 화 n w a Sangdam, it just means uh, telephone counseling. So, it just means, guys, makakatangap kanang counseling through telephone. Okay, Th through call. Okay, and then gua means and then Pangmun sangdam. So Pangmun guys visit, no? And sangdam counseling. So it means Pangmun sangdam, uh you can receive, uh services, or counseling services by visiting, hindi by phone, okay? Then hal suisumida. Hal suisumida means can do or poide. So you can do visit or you can also call. Ganun yung thought niyan, guys. No? So, pwede kang tumawag kung ayaw pumunta or pwede ka rin pumunta kung gusto mong makakausap mismo, no? In person yung counselor. So, it talks about pangmun kasi. Okay? So, number three, pangmun sangdamun. So, the visit counseling. Okay? Jikjop kaso padul su isumida. So, jikjop guys, jikjop means directly then kada go so go directly then so it means and then in this context and then padul suy you can receive so ang ibig sabihin na number three ang pangmunsangdam sangdam do guys no bangmun sangdam is pupunta ka directly doon sa center and then pwede mong matanggap yung services yan po yung ibig sabihin yan guys which is correct no? so meaning you have to go directly okay So, therefore, num number 3 is the correct statement. So, hindi yan yung hinahanap natin. Again, yung hinahanap natin po is yung wrong statement po. So, it talks also about chonwa. Okay. Chonwa sangdam. So, number 4, guys, ito yung tinutukoy niya dito. Chonwa. Okay, you know. So, therefore, maaari natin i-compare itong sentence na ito. Dito sa pangatong sentence sa taas. Guys, okay. so, anong sabi sa number 4? Paku. Okay. Pakusip. 으면 okay so p a t receive then 쿠 u s guys it means once, and then t h e u m means if or k n o so kung u s t o mo daw makatanggap n a g support g a n oh n e r palgo s i p m y n t a w a g a 해도 돼요 or 전화를 해도 됩니다 so 전화 w call then 해도 Uh, to call no? 전화를 하다 and then to 됩니다 guys it means may or puede no? you may you know? so you may call if you want to receive support or y o u services no? so 전화상담 과 방문상담은 할수 있습니다 그래서 맞는 것입니다 Okay, so number four is correct statement. So, hindi siya yung tamang sagot natin, guys. So, crush out yung 3, crush out yung four. Because they are manunggot. They are correct statement. Remember, yung hinahanap natin dito is machi anunggot. Okay, so number two na lang, guys. No. So, sabi sa number 2, Hangguge innen uh, modern kuluja sangdamul padul suisnida. Okay so hangug eh inun in so hangug okay hangug means Korea E itta. nasa okay then un na okay modern modern meaning lahat guys no lahat ng sa Tagalog. lahat ng kloja okay foreign workers meaning foreign workers daw lahat ng foreign workers modern kloja na nasa Korea Okay, so 한국에 있는 모든 근로자 상담을 okay, 상담 counseling 받을 수 있습니다. Can receive counseling. Mga foreign workers na nasa lahat ng foreign workers na nasa Korea. Okay, that is number two. Correct? It is correct, no? Okay, based sa paragraph, guys, wala siyang sinabing direct talaga na uh, modern, no? Lahat. Lahat. Wala siyang sinabing lahat. Oo. Uh, kasi yung sinabi lang dito, wegugin gugin Okay, so, meron din kasing mga legal, meron din kasing mga illegal. no? Meron tayong tinatawag na hop-pop and pull-pop. Okay, so, hop-pop means legal, then pull-pop means illegal. So, walang nakaspecific, guys. Pero, in the usual case, foreigners are entitled to receive support from 외국인 a 상담센터 they are entitled guys so therefore we can say the number two is the correct statement 한국에 있는 모든 클로저 상담을 받을 수 있습니다 ok a y so p o e d e yung number two correct statement s i a guys so therefore number one yung klaro dito na yes na mali na statement. Kasi sa number 1 guys, again we have to emphasize this one kung bakit ito yung maling statement. Sabi niya kasi dito sa number 1, hangdam은 한국말 잘 아는 사람만 받을 수 있습니다. Meaning, ang makakatanggap lang daw ng services is yung marunong mag-Korean. Okay guys, so number 1 yung pinakaklarong mali dito sa choices. So, therefore, Number 1 yung sagot natin. Kay Tongdabun 1번입니다.